Hello everyone, Akis here and welcome to my vlog! Ayan, mag-unboxing tayo guys. Ayan guys, mag-unboxing po tayo for today. So, ayan. Buksan na natin. Ayan siya guys. Meron tayo Philippine product. Boy bawang. Noodles, Lucky. Ayan guys, 4. Meron tayong yakisoba. My favorite snack, Nova. And of course, my favorite bihon, EQ. Ay, EQ. 3Q. Ayan, but I don't know kung kailan na-expired. Let's see. Super lumang-luma naman na to. Kailan kaya ito na-expired? 2021. Ayun. So, wala na. So, next ay yung ating diamond paint, guys. Ayan. Try natin buksan. Ito, guys, yung diamond paint ko na to, order nila. So, gagawin natin. May nag-order. So, kailangan natin gawin ng project na ito para magka-pera tayo. Sa ibang bansa to guys, US. Ayan. So, buksan natin. At ipapakita ko sa inyo kung ano to. Guys. Ayan. Ito ang aking project for today. Ayan. So, ayan guys, may nag-order na isang kaibigan. At babayaran daw na ito ng 200. Hindi 200 peso ha, at hindi rin 200 RMB, kundi $200. Ayan guys, so kailangan natin gawin ang project na ito at maipadala na sa ibang bansa, diba? Sa other country. So, ayan. Lalagay natin sa loob para hindi madumihan kasi white pa naman yung ano niya. Ito yung mga beads niya. Ayan. So, pasok na natin. Hindi ko siya maipasok. Ayan, guys. So, ito ang ating project for today. Ito ang ating gagawin for, hindi ko alam kung ilang araw, but, kailangan gawin bago tayo aalis sa bahay na to kung kaya. Kung hindi, then isi-send ko na lang sa bagong address namin. Ayan. So, hanggang dito lang ang aking vlog, ating unboxing for today. And this is my vlog for today. Ayan. See you in my next vlog. Bago dyan, please don't forget to like, share this video, and turn on the notification bell down below. See you in my next vlog. Magandang dilag
Puso ko yung